Dito po sa video na ito, gagawa po tayo ng masarap na cheese donut. Pwede pong pang merienda, panghandaan o pang negosyo man. Kaya panoorin nyo po hanggang huli kasi meron po tayong costing. At magbibigay po ako ng konting idea kung paano nyo po siya nenegosyohin. Kaya kung interesado po kayo sa video ito, samahan nyo po ako at sabayan ako sa aking paggagawa ng cheese donut. Gagamit tayo ng kalahating kilo ng harina, 60 gram ng asukal, 270 ml ng tubig o kaya gatas, 1/2 teaspoon ng asin, 1 teaspoon ng yeast, 50 gram ng milk powder. Bear Brand po yung aking ginamit, pero pwede naman po kahit anong milk powder. Isang large egg. Optional lang po ito. Pwede pong meron at pwede rin naman pong wala. 50 gram ng butter, pero pwede rin po ang margarine. Para naman po sa ating palaman, gagamit po ako ng cheese. Kahit ano pong cheese, pwede po yon. At para naman po sa ating coating, gagamit po tayo ng refined sugar at powdered sugar. Mag-uumpisa na po tayong mag-mix ng atin pong mga ingredients. Pero ako, gagamit po ako ng mixer. Pero kung wala naman po kayong mixer, pwede po ito ng mano-mano. Kaya kahit sino po ay pwede pong gumawa nito. Yan, medyo tama din lang po ako ngayon. Kaya nagamit po ako ng mixer. Kaya ngayon ay umpisahan na po natin. Ilagay na po natin yung ating mga ingredients. Asin, asukal, gatas, ating yeast, itlog, ating butter, at ilagay na din po natin yung ating tubig. Ito po, pwede pong gatas ang inyong gamitin. Iset ko po muna sa number 1 yung ating mixer. Tapos saka po natin i-high speed. I-mixer lang po natin to hanggang sa ma-mix po lahat ang ingredients at mapino. Medyo sticky po yan. Itakluban po muna natin to ng ating plastic. I-rest po natin at least 30 minutes. Habang nire-rest po muna natin yung ating dough, cover po muna tayo ng cling wrap dito sa ating table. Magagayat po muna tayo ng cheese na ating gagamitin. Dire-diretso po yung ating paggawa. Hatiin muna natin sa gitna. Sa 1/4 po ng isang buo ng ating cheese, nakagayat po tayo ng 36 pieces. Gagawin nyo po itong business, mahalaga po itong paggagayat po ng ating cheese para hindi po tayo malugi. At tayo ay nakagayat ng 72 pieces sa kalahati po nitong ating cheese. Nares na po natin ng 30 minutes at umalsa na din po yung ating dough. At meron po ako ditong kalahating cup na harina para pandas po sa ating dough kasi medyo sticky po ito. Lagay po natin dito sa ating table. Moy na sa bakery na po tayo. Hatiin po natin sa dalawa. Ito po, pahabain lang po natin to. Rest po ulit natin ito at least 30 minutes. Tapos takluban po natin ng plastic. Yan, i-rest na po natin ng 30 minutes at umalsa na po ulit ito. Putol-putulin naman po natin. Inyo pong piratin, tanggalin yung hangin sa loob. Putol-putulin po muna natin itong ating dough para dire-diretso po tayo ng ating paggawa. Ang timbang po na ating gagawin ay 15 grams.
Pag sanay na po kayong magawa nito, kahit hindi nyo na po gamitan ng timbangan, ay sakto na po yun. Naputol-putol na po natin itong ating dough. Kailangan ulit po natin ng mga tray. Pero yung inyo pong tray na gagamitin ay papahidan nyo po muna ng lard or margarine para hindi po dumikit yung ating dough. Palamanan lang po natin to lahat at bilugin at magbabalik po tayo mamaya. Piratin nyo lang yung inyong dough. Yan, katulad nyan. Ilagay sa loob yung cheese at ibilog. Yan. Yan. Pag napalamanan na po ninyo, ganan yung kamay. Tapos paikot lang po ng paikot at mabibilog na po yan. Yan. Katulad po yan. Last bowl na po itong ating binibilog. At ang sunod naman po natin gagawin, aalsahin naman po natin itong ating mga binilog. At least 30 minutes. Pero basta makita nyo na pong umalsa, pwede na po yon. Tayo po ay naka 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Naka 53 pieces po tayo. Kaya tayo ay may labis pa po tayong palaman. Kaya kung gagawin nyo po itong business, ito po ay hindi masasayang kasi pwede nyo pa po ulit itong ilagay sa rep at pag nagawa po ulit kayo ay pwede nyo po ulit ipalaman para wala po tayong sayang. Okay? Ibalikan po natin ito. Pag umalsa na po yan. 30 minutes na po at magpiprito na po tayo ng ating donut. Medyo dagdagan nyo po yung mantika kasi dapat po ito ay naka-deep fry. Hintayin na lang po natin itong uminit. Kasi kailangan po mainit na maniinit po yung ating mantika para yung atin pong donut ay hindi po sipsipin yung ating mantika. Dapat naka-ready na po yung inyong patiktikan. Yung unang ginayat po natin kanina, yun din po ang una nating lulutuin. Dahan-dahan lang po yung paghawak kasi baka po mapirat. Tapos na po tayo sa ating pagpiprito. I-coat naman natin yung ating cheese donut. Ang atin pong gagamitin ay yung ating powdered sugar o kaya naman po ay yung ating refined sugar. Ito lang po yung ating gagamitin ngayon. Nasa sa inyo na po yun kung anong gusto nyo pong ipang-coat dun sa inyong cheese donut. Pero sa ngayon po, ito lang po yung ipapakita ko muna ngayon. Ay magko-coat na po tayo at diretso na po ito sa ating tray. Lagyan ko po siya ng parchment paper para mait-it pa po yung ating mantika. Ito po yung natira natin sa ating tig 1 cup na asukal. Itabi nyo lamang po ito at kinabukasan ay magagamit nyo pa po. Patman na po natin to parehas. Masarap po yung ating donut. Tamang-tama po ang timpla nitong ating donut, malambot. At yung tamis po ay saktong-sakto lamang po. 50 grams lang po ang inilagay ko ditong asukal para hindi po masyadong matamis kasi magko-coat pa naman po tayo ng asukal sa labas. Noong dati tinitinda ko po ito, parehas ko po siyang ginagamit. Depende na po sa customer ko kung alin po yung gusto nila sa dalawa. Medyo may kamahalan nga lang po itong ating powdered sugar kumpara dito sa ating refined sugar. Halos kalahati po yung diferensya. Pero kung iisipin naman po natin, kaunti-kaunti lang naman po yung kailangan natin na ma-coat dun sa ating donut. So, pwedeng-pwede nyo pong itinda kahit sa harap lang po ng bahay nyo o sa harap ng garahe nyo. Katulad po nung ginawa ko dati. Nung una, nagawa lang po ako ng kalahating kilo. Hanggang sa sumunod na araw po, nagdagdag na lang po ako ng nagdagdag. Nagagamay ko na po yung tao sa amin, yung mga customer namin. Ito po, pwedeng nyo pong iluto sa harap lang po ng inyong bahay o sa loob na po ng inyong bahay. Depende na po sa inyo kung ano po yung type ninyo. Darating po kayo sa punto na habang niluluto nyo na po, ay may nakaabang na po kayong customer, may nakapilya na po yon. Basta gagamayin nyo lang po yung paggagawa ng inyong donut at consistent po kayo sa pagtitinda para iwas tira at hindi po kayo malumaan. Kasi mas maganda po dito sa ating donut, araw-araw po ay bago. Magkaroon po kayo ng madaming customer at makilala po kayo sa lugar ninyo, may masarap po kayong donut.
Ngayon, magkano nga po ba natin ibebenta itong ating donut at kung magkano nga po ba ang ating magiging puhunan. Kaya ngayon ay umpisahan na po natin ang pagkukosting. Harina, 17 pesos. Yeast, 2 pesos. Powdered milk, 5 piso. Asukal, 3 pesos. Asin, piso. Itlog, 7 pesos. Butter, 14 pesos. Ang total po lahat ng ating puhunan sa ating dough ay 49 pesos. Mag-plus na din po tayo ng ating palaman at ng ating coating. Cheese, 25 pesos. Powdered sugar, na kaunti lang naman po yung ating nagamit. May tira pa, pinakita ko sa inyo kanina. Tuusin na lang po natin sa 10 pesos. Refined sugar, 5 pesos. Oil, 10 pesos. Gas at electric na saglit lang naman po natin ginamit, tuusin na lang po natin sa 30 pesos. Mag-plus na din po tayo ng 40 pesos para sa ating labor. Kaya ang total po lahat ng ating puhunan ay 169 pesos. Yung ating pong 169, i-divide po natin sa 53 nating nagawa para malaman po natin ang puhunan natin sa kada isang donut. Kaya ang kalalabasan po ay 3.18. Ito po pwede nyo pong ibenta ng 5 to 6 pesos. Pero, depende pa rin po yung sa lugar ninyo. Dito po sa lugar namin, pwede ko po itong ibenta ng 6 pesos. Kaya ito po ay tutuusin ko sa 6 pesos. Yung 6 pesos, i-times po natin sa 53 pieces. Kaya ang total po lahat ng ating mapapagbilhan ay 318. Yung 318 po natin, i-minus po natin yung puhunan natin na 169. Kaya ang total pa po lahat ng ating tutubuin ay 149 pesos. Malaki po yung tubuan sa donut. Katulad po nito, tutubo na po tayo ng 149 sa kalahating kilo lang po yung ating nagawa. Saglit lang po itong kalahating kilos kung may bibili po kasi kalimitan naman po ang nabili. Halimbawa, 10 pesos, 20 pesos, 30 pesos, minsan pa 100 pesos. Kaya saglit lang pong ibenta itong ating kalahating kilo, di ba? Pagpalagay na lang po natin, nakakagawa na po kayo sa isang araw ng 2 kilo. Itong ating pong tubo sa kalahating kilo na 149, i-times po natin sa 4. Sa 2 kilong bentahan po yon sa isang araw. 149, i-times po natin sa 4. Ang total po noon ay 596. Sabihin na lang po natin 550 kasi gagamit pa po tayo ng supot ng ating paglalagyan. Ang ating pong 550, i-times po natin sa 30 days kung araw-araw nyo pong gagawin. Ang tutubuin nyo po ay 16,500. Bawas na po dun yung ating mga puhunan. May labor na po kayo doon, may mga gas na, may electric na. Yung 16,500 ay tubo na po ninyo yon. Imagine, 2 kilo lang po yun ha. Paano na lang po kung nagli-5 kilo na po kayo sa isang araw, diba? Basta consistent lang po yung inyong pagtitinda. Basta ang mahalaga po ay huwag po kayong magtitinda ng luma para yung inyo pong negosyo ay lumago. Kasi once na meron po kayo naging customer, kahit isa lang po yan, siya na po yung magbabalita sa mga kahanggan nila o sa mga kapitbahay na meron po kayong masarap na donut at lagi pong bago. And ito, pahabol ko po, kailangan kung magtitinda po kayo ng donut, katulad po ng ating empanada, kung ibebenta ninyo, dapat po ay nakasupot. Huwag pong naka-plastic para maganda po ang presentasyon ng inyong pagtitinda o ng inyong donut. Kaya sana bago po nagtapos ang video na ito, meron po ulit akong naidagdag na idea sa inyo. Muli, iniimbitahan ko po kayo na bisitahin nyo po yung aking YouTube channel, Tipid Tips at iba pa, at marami pa po kayo dong video na makikita at magkakaroon pa po kayo ng mga idea. Kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, mag-subscribe na po kayo at huwag nyo na din po kalimutan pindutin yung bell button upang updated po kayo pag may upload po tayo. At huwag nyo na din pong kalimutan mag-like at mag-share upang yung mga kananay natin, yung mga kamami natin, yung mga kaibigan natin ay magkaroon po ng idea na pwede palang kumita kahit nasa bahay po lamang. Muli, pinapaalala ko po sa inyo, stay at home. Sa maliit na paraan pong ito ay malaking ambag na po yung maitutulong natin sa pagsugpo po ng ating kinakaharap ngayon. Kaya maraming pong salamat sa inyong lahat. Bye-bye!